nandito tayo ngayon sa Suzuki. Ayan po. At tayo ay located sa Mangaldan, ano. So dito sa Guanzon Suzuki Shop sa Mangaldan, dito tayo magkakaroon ng price update mga idol. Kasi nga meron na pong bagong price ang mga Suzuki motorcycle natin ngayon. At yan nga po, tumaas yung presyo nila. Siyempre kung gusto nyo bumili at mag-inquire, pwede po kayo tumawag dito sa ating Suzuki Motor Shop dito sa Guanzon, Mangaldan. At lalagay po natin sa ating video description yung kanyang number. Plus siyempre, mga idols, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. So tara mga idols, samahan niyo ako at tignan natin isa-isa itong mga motorsiklo ng ating paboritong Suzuki motorcycle. At dito nga po ito located sa Mangaldan, Pangasinan. At ito nga, sa unahan makita natin itong SkyDrive fuel injection. Actually ito hindi nagbago yung presyo nito, same pa rin. SRP nito 78,900. At kung kayo mag-installment, down payment 5,800. Yan po yung pinaka old model pa po ito na SkyDrive fuel injection na model, ano. Siyempre kung gusto niyo pang humabol niyan, meron pa pong available niyan. Of course, meron to mga bagong Smash Underbone motorcycle nila. Of course, ito po ay napakasikat at napakatipid din sa gasolina. Meron tong dalawang version, itong drum brake. Ang kanyang presyo nito ngayon, SRP ay 60,400. At kung kayo mag-installment, down payment niyan 5,800. Kung gusto naman ng installment, sa 24 months, 3,900 ang inyong babayaran. Ito po yung bagong Smash na drum brake po yung likuran. At siyempre pa, ang ganda rin po ng forma niyan, ano. Meron din tayong Smash na mags. Yung kanya naman pong ginamit na wheels ay naka-mags na. At yan naman po SRP 65,400. Down payment naman to sa installment 6,300. So kung gusto niyo ng last price 65,000 ang babayaran natin. 24 months 4,193 babayaran natin monthly at 3,395 naman pag 3 years yung ating installment. May rebate tayong 200 lalo na kung maaga tayo magbayad, ano. So yan po yung mga installment at price ng ating Smash Underbone motorcycle. Pinakamatipid din po sa gasolina to at subok na rin. Dito meron tayong display ng kanilang Naked Bike, yung kanilang GSX-S 150, ano. Meron din tong color blue at ito nga yung black and blue combination. Astig din po ng forma nito, talagang malupit. Kung gusto niyo pong makita yung full specs nito, meron tayong video niyan. Tignan niyo po sa ating Suzuki motorcycle playlist. Nandyan po ang ating GSX-S 150. Napaka-solid din po ng performance nitong bagong sports bike na to, ano. At kung titignan mo po natin yung price list nito, ang kanyang SRP ngayon po 129,900 na, nagtaas na po siya. At naman sa kanyang down payment 18,800. Kung bibili nyo ng cash yan, may last price pa yan. Sa installment naman, ang kanyang 1 year ay 12,296, 18 months 9,000, 36 months 6,067. Yan po idols, yung ating Suzuki GSX 150. At dito po, meron pong nakadisplay dito ng mga Suzuki Avensis, ano. At kung kayo gusto bumili nito, tatlong kulay pong available niyan. May white, may black at orange, ano. Available na po itong tatlong color combination na to dito po sa Suzuki Mangaldan, mga idols. Kung titignan man po natin yung selling price po nito at yung kanyang installment, nandito rin. Of course, kung gusto niyo yung white color, ang astig din po ng itsura, no. Plus itong ating bagong Avensis nga po, 125cc ito. SRP naman ito 77,900. Kung gusto niyo ng installment, magda-down lang kayo ng 7,500. At kung gusto niyo bilhin ng cash, again, may last price pa yan, 77,500. Ganun katindi yan, mga idols. Meron tayong 1 year installment, 7,900 ang ating babayaran. 24 months, 4,900. 36 months, 3,970. At kung maaga tayo magbayad niyan, again, meron tayong rebate, 200 pesos, mga idol. So yan po yung ating bagong Avensis 125. Napakamura lang, affordable po ang bagong muscular scooter ng Suzuki, no. Plastic din po at very bold yung kanyang emblem, napakaganda. At yung kanyang ilaw niyan, LED po yan. Pero sa gulong, same po yan ng Burgman. Naka 12 inch po yung harap at naka 10 inch naman po yung likuran. Yung kanya namang suspension, yan po ay naka telescopic sa harap at naka single shock sa likuran naman, mga idols. Fully digital po ang kanyang instrument panel, kaya maganda rin po ang specs nitong ating Avensis 125. Pagdating naman sa ating paboritong maxi scoot na affordable din, andito naman ang ating Burgman Street 125cc. At dito mga idols, kumpleto po sila sa mga color combination para sa ating Burgman Street, ano. May blue, may black, meron pa rin yung all model na gray
at meron din yung white and red color. So pagdating na po sa kanyang SRP, nagbago na po. Tumaas na po ang ating Burgman 125 SRP 80,900 at ang ating down payment kung gusto niyo ng installment 7,800 mga idols. Tingnan man natin yung kanyang installment. Ang kanyang 1 year or 12 months 8,200, 24 months 5,091, 36 months 4,114. Kung makikita nyo po, ang Burgman 125 Street ay tumaas po ng 2,000 pesos price increase for this month of August. Yun nga po mga idols, dahil na rin po sa inflation, mataas po yung material cost at lahat po talaga tumaas ang presyo, no? So ito, naapektuhan din ang ating mga Suzuki motorcycle. Ngayon po, may additional 2,000 pesos para sa ating Burgman Street 125. Tingnan naman natin yung kanilang paboritong underbone. Yan po ang Raider R150, carburetor type po ito. Meron din silang mga color green, red, at black and brown. Yan po yung mga color combination. Available po ito ngayon dito, ano? At kung titingnan po natin yung kanyang presyo, no? Ang bago po na SRP price ng ating Raider carburetor type ay 101,900 pesos. Ngayon po kung gusto ng installment, down payment po 11,800 yung ating i-prepare. Kung gusto niyo po ng installment niyan, ang monthly sa 12 months 10,074, 24 months 6,182 pesos, sa 36 months naman 4,988 pesos. Kung maga tayo magbayad mga idols, syempre may rebate tayo na 200 pesos para dito sa ating Raider carburetor type na 150cc. So mga idols, ito po yung mga best selling na mga underbone motorcycle dito sa Suzuki, no? Meron silang kulay na gusto ninyo, punta na kayo dito. Siyempre meron din tayong Raider R150 fuel injection naman. Siyempre ito po isa rin sa mga best selling po ng Suzuki Motors, ano? At sa kanilang bagong presyo nito, talagang magugulat tayo kasi mataas na rin at nagtaas na po ng presyo ang mga Suzuki Raider natin. Bagong SRP price po ng Raider FI 150 ay meron ng halagang 112,900 pesos. Ganun na po ang presyo niya. Minimum down payment 13,800. At para naman sa installment, for 1 year, 11,000, 24 months, 6,759, 36 months, 5,450. Maaga tayo magbayad, may rebate tayo na 200 pesos niyan mga idols. So yan po yung bagong presyo ng ating Raider 150 fuel injection model, ano. At isa pang pinakasikat na model din ng Suzuki, yan po ang Gixxer 155 FI. Ito na po yung may magandang kulay nito, no? Color red. Meron din siyang black at blue color. Kung kursunado nyo ito, available po ito dito sa Suzuki Mangaldan. Punta lang kayo dito mga idols. At ang bagong SRP price po ng ating Gixxer FI 155 ay meron ng presyo na 97,900. Sa installment, minimum down payment 13,800. May last price pa tayo kung gusto ng cash, 97,000 po yung ating babayaran. Para naman sa installment, tingnan natin ang kanyang 1 year, 9,439. Para naman sa 24 months, 5,797. 36 months, 4,680 yung ating babayaran monthly. Kung maaga tayo magbayad, meron tayong rebate na 200 pesos. Ito na po yung bagong-bagong presyo ng ating Gixxer FI 155. Tumaas po siya. Medyo mataas yung kanyang nilaking increase, ano? So mga idols, meron din sila dito yung Gixxer na 250cc. So ito naman po yung kanilang sports bike na mas kulado ang dating, ano. Pormadong-pormado rin to at talagang panalo rin to, no. 250cc, oil cooling po ito. Ngayon po, may presyo na siyang bago, SRP 174,800 na ang bago niyang presyo. Down payment minimum 38,800. Meron tayong last price 175,900 po dahil limited edition lang po itong mga units na to. Meron tayong additional dyan na cash. Ngayon po sa kanyang installment, ang kanyang 24 months 9,262 at sa kanya naman 36 months 7,455. Yan po mga idols yung ating installment at ang bago niya pong cash price para sa ating Gixxer 250cc, itong ating napakagandang sports bike na to. Mga idols, ito po, meron din tayo ditong Gixxer SF250. Ito naman po para sa ating mga mahilig sa mga sports type, no? Super sports bike style. Ito naman po, syempre same po ng engine, 250cc yan. Oil cooling po ito. Of course, yan po ay mayroong 6-speed transmission. Mga idols, napaka-forma nito. Ito yung bagong decals niya, no? At yung kanyang SRP, bagong-bago ngayon, 184,900 pesos na po. Ang laki po ng tinaas niya. At yung kanyang bagong minimum down payment, 43,800 na yung ating i-prepare. Sa last price ito, babayaran natin 185,900 dahil medyo limited po yung units. May additional pa tayong cash dyan. Ngayon po, kung gusto nyo ng installment, ang ating 24 months,
9,583 pesos po ang ating babayaran monthly. Sa 36 naman, 7,712 naman po yung ating monthly dyan. At may rebate tayo na 200 pesos kung maaga po tayo magbayad. So mapapansin nyo mga idols, malaki po yung tinaas ng presyo ng ating Gixxer SF250 na to. At pagdating naman sa kanilang mga other models ng Suzuki, ito po. Ito naman po ang Suzuki SkyDrive Crossover. May kulay siya na blue, black at red. So mili na po kayo mga idols kung gusto nyong kulay. Bagong SRP price nito, 71,900 na ang ating babayaran. At kung gusto nyo ng last price, 71,500, may discount time 400 pesos. Kung gusto nyo naman po ng installment, minimum down 6,300 pesos naman yung ating ipiprepare dyan. Para sa installment, 24 months, 4,610 yung ating babayaran monthly. 36 months, 3,729 naman. At kung maaga tayo magbayad, may rebate tayo na 200 pesos. So yan po mga idols, yung bago niyang presyo, 71,900 pesos na po ang SRP ng ating SkyDrive Crossover. Ito naman po yung ating isa pang motor from Suzuki SkyDrive Sport naman ang tawag nila dito. At ang kulay niya may green, may black, at other colors pa ito. No? Medyo maganda rin po yung kulay niya, glossy color po ito. At syempre maganda rin yung kanyang tsura. No? Mga idols, pagtitignan natin yung kanyang bagong SRP price para sa ngayong buwan ng August, ay meron ng presyo ng 69,900 pesos. Yun na po yung bago niyang SRP. Minimum down payment, babayaran natin kung gusto niyo ng installment, 5,800 pesos naman. Ngayon po, kung titingnan natin yung kanyang mga monthly amortization, para sa 12 months, 7,322 yung babayaran natin. 24 months, 4,514. 36 months, 3,652 naman. So yan po ang ating babayaran. Ano? May rebate tayong 200 kung medyo maaga tayong magbayad. Ano? Siyempre, ito po ang kanilang bagong SRP price para sa SkyDrive Sport. At kung gusto naman po ng motor na pang adventure, siyempre meron tayo dito Raider J Crossover. Ito naman po yung napakaganda rin ng kanyang tsura. No? Yung kanyang color combination, merong red, merong yellow at white. So ngayon po, may bago na ring SRP price ito. Ang kanyang bagong presyo ay 64,900 pesos. Ngayon po, kung gusto nyo bumili ng cash, may last price pa tayo dyan, 64,500. At yung ating minimum down payment, kung installment, 6,300 pesos. So mga idols, ito po ang kanyang installment para sa 1 year or 12 months, 6,793. 24 months, 4,193. 36 months, 3,395. At kung maaga tayo magbayad, siyempre, meron tayong rebate na 200 pesos. Yan po yung Raider J Crossover. Parang kapareho po ito ng XRM. Ano? Ngayon po, available po itong mga units na to at model dito po sa Suzuki Mangaldan. Nandiyan na po yung ating telephone number at cellphone number sa ating video description. Tingnan nyo lang po dyan. At tumawag po kayo para sa inyong mga details or information na gusto nyo pang malaman. Kumpleto po rito mga idols, lalo-lalo na yung bago nilang Avenis 125cc. Meron din silang kompletong kulay ng Bergman Street. May blue, may red, may white. So punta na kayo dito at sigurado po na makukuha nyo na yung inyong dream na motorcycle from Suzuki Motors Philippines po. Yan po mga idols ang ating feature sa inyo. Sana nagustuhan nyo. Pinaka-latest na bagong price list po ng Suzuki Motorcycle. Subscribe na kayo sa ating YouTube channel. At again, like and follow nyo yung ating FB page for more details po mga idols. Shoutout po sa lahat.